Hello guys, this is the Island Rider at gumawa ako ng isang simple review regarding sa aking footwear. Ang ginagamit ko kapag nagmumotor ako at nagvo-vlog. This is it. Ito po yung Ryo Racing footwear. Okay naman yung packaging. Ang pangalan ng shoes ay yung Light 2. At nabili ko siya ng 2.8 sa Moto World. Okay naman siya. Sige. I-unbox natin mamaya. Hindi na to brand new, pero for the sake ng review, nilagay ko lang siya sa box. Ito yung box niya. Check mo lang if plano kayong bumili. Ako kasi size 11 yung sapatos ko, so kinuha ko yung size 45. Ito na yung chart niya. Dito nyo ma-check yung kasya sa inyong paa. As you can see, mine is size 45. Sige, buksan na natin. Sa box, meron siyang parang paper cloth, ang tatak na Ryo. Inside the box, this is the Ryo Light shoe. Out of the box, ito na talaga yung kulay niya. Akala mo tawag dun, nagamit, pero ganito talaga yung kulay ng sole niya. At ang kagandahan nito, meron siyang easy lang siyang tanggalin kasi meron zipper. Ito po ang form ng shoes. Made of rubber din to at matigas for impact protection kasi nag-drive tayo ng motor at saka ng gear, shift ka ng gear, so need mo talaga ng matigas na part ng shoes ito kasi dito kaya nag-change gear. Dito pala matigas din. Saka naka ankle protection din to. Matigas to kasi pag sinuot mo dito yun mapunta yung ankle mo na protection din. Parang meron siyang hard rubber, semi high cut. Pagbili ko nito, ganito talaga yung kulay, medyo dirty white. Naka embroider din yung Ryo na tatak. At nakikita yung size US size 11, UK size 10, size 45 sa Europe. Hindi siya waterproof, kita nyo naman, meron siyang holes. Pero if dito ka naman lang sa tropical country, napaka tawag doon, komportable niyang gamitin, hindi siya mainit. Ganito talaga yung kulay ng sole. Hopefully mag-last din to. I had mine for almost 4 months na siguro. Ito yung forma nila. Maganda pang casual wear.
Pwede mo siyang gawing casual wear, pwede rin pang ride. At least meron kang protection in case mag-crash ka. If may questions kayo, just leave comments. Thank you. Ito pala si Island Rider, signing off.